321, 322, 324, at 326, merong nag-cancel na 1 million shares. So, paano natin malalaman din kung legit yung mga shares na yan? Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. At ito na yung update sa ating challenge portfolio. Nag-start tayo ng 100,000 dito. Ngayon, meron na tayong 88.9% na gain. Konting-konti na lang. So, 11% o 12%. Madodoble na natin yung capital natin dito na 100,000. So, ayan yung initial objective natin for this year. At this day, nag-trade ako nung now. Lumipad to at nag-ceiling. At sa mga gusto backtest kung ano yung mga ginawa ko at mag-dissect ng trade, ayan, pwede nyo tignan ito mga orders ko. So, nag-cut tayo kanina ng 2 beses, tapos nag-re-entry na lang ako. Yan. So, explain ko rin naman maya-maya yung mga trades ko dyan. Pero yung talagang main topic natin ngayon is yung trick na ginagamit ng mga big boys, no? Para mapagpag kayo. O kaya naman, hanapin yung kiliti nyo para bumili kayo ng isang stock. So, kanina, kitang-kita natin yung mga pangyayari at yung pag-oopera dito kay Now, kung paano nila ginawa yon. So, explain ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. At hindi na kayo matrick nung ganong klaseng trap, ano? So, hindi kayo ma-scammers ng ganong klaseng move. So, anyway, simulan na natin yung video na to. So, hindi ko talaga sigurado kung dapat ko nga bang i-share sa inyo itong video na to. Dahil itong secret jutsu na to, yung secret technique na to, yung ginagamit ng mga big boys. So, nung araw, minsan ginagamit din naman natin siya. Pero i-explain ko sa inyo yung buong konsepto kung paano kayo magkakaroon ng advantage gamit itong trick na to. Or kung paano hindi na kayo mag-fall dito sa ganitong klaseng mga trap. So anyway, sa mga nagsisimula muna dito sa stock market na wala pa kayong kaalam-alam, hindi nyo naintindihan yung pinag-uusap-usapan namin dito, check nyo na lang itong aking website na MoneyGrowersPH. Meron dito mga free module na nakalagay. At kung gusto nyo rin matuto ng technical analysis, risk management, ano yung mga methods na ginagamit ko, at weekly update, and i-check nyo na lang din yung aming walkthrough. At ito yung mga posible yung maging kaklase. Yan, umuulan tayo ng mga 5 stars. At anyway, proceed na tayo. Dahil nung nagsisimula ako, nakita ko na actually to, naobserbahan ko na agad siya. So, bilang newbie na trader noon, nung masipag pa ako mag-vlog, yung vlog, ito yung mga sulat-sulat, is October 22, 2015, nag-publish tayo nito. Kasi napansin natin yung mga orders na ganyan, may mga bulto or block ng orders. Tapos, yung block ng orders na to, konti lang yung may hawak, or kagaya nito 1.6 million shares, isang tao lang yung may hawak sa kanya, tapos ang laking bloke. So iniisip ko, bakit nila ginagawa yon? So ayun, i-discuss natin ngayon. Ito yung tinatawag nilang manipulation or spoofing. So ito yung isang storya ng trader na si Navinder Saraw. Yan, so i-check nyo na lang or i-google siya. Kasi meron siyang ginagawa na practice ito. This practice known as spoofing. Ang nangyayari dyan, his software took advantage of this by placing thousands of orders before quickly canceling or changing them. Once, he had created artificial demand. Ito, take note, artificial demand for other traders to buy or sell that asset. So, anong nangyayari sa kanya? Itong program or software na ginawa ni Navinder Saraw, kumita siya ng 40 million dito. Ginagawa niya, maglalagay siya ng malaking blocks of order, pero peke lang yung artificial. Hindi talaga niya balak bumili o magbenta nung asset na yon. Pero malamang meron siyang posisyon, pero pang trick niya lang yon para pumunta dun sa direksyon na gusto niya. So, bibigyan ko kayo ng idea. So, yung market natin, alam naman nating lahat na meron tayong dalawang naglalabanan dyan. Yung buyers and sellers. Or, ito yung demand and then ito yung supply natin. Ano kaya ang mangyayari kung yung buyers or yung demand natin ay madami? Ganito kadami. Tapos, yung supply natin, ganito lang. No, ang tendency niyan or ang maaaring mangyari diyan ay lumipad yung presyo. It doesn't matter kung ano mang asset o produkto yan. Palagay natin na ngayon, ang nauuso is yung face shield. No? Sa online, ang dami-daming istorya na scam yan eh. Kasi ang daming buyer, ang laki ng demand, pero konti yung supply sa market. Ang nangyari sa kanya, nakikita natin dati, normal, 19 pesos, hanggang sa umabot na yung wholesale, maabot ng 30 pesos. Ganun kalaki yung demand kasi nire-require na ng mga gobyerno. Ngayon, ilang linggo lang yung nakalipas, guys. Anong nangyari naman sa kanila? Dumami bigla yung supply. Dumami yung supply, yung buyers medyo ganito na lang.
So, bumaba yung presyo natin kasi mas malaki na ulit yung supply kaysa sa demand. Ngayon, bumalik na naman yung presyo niya sa 19 pesos kasi nakakita na ulit tayo ng mga nagtitinda ng wholesale na 19 pesos. Ganyan yung nangyayari sa market. So, kumbaga meron tayong equilibrium. Pag na-overwhelm yung isa, like mas madaming supply kaysa sa demand, ibig sabihin, bababa yung presyo. Sa stock market, ginagamit din yung trick na yan. Tayo, mga tao, ay emotional creatures. So, nahanap ng mga big boys, yung kiliti ng mga tao para bumili sila ng stock. At kung gusto ka naman nilang ipagpag, alam din nila kung saan kanila isi-shake out. Yan. So, puntahan na natin yan ngayon. So, ito yung aking screenshot kanina nung pinapanood ko yung galaw ni Now. So, mapapansin nyo rito, dito tayo mag-focus. Ito yung buyers. No? This is our demand. And then, this is our sellers. Makikita nyo, ito sa 316, meron tayong 1 million shares. Pero pag tinignan mo pababa, wala na ulit 1 million shares, nasa 3 na ulit. Kumbaga, yung merong mga malalaking bloke ng shares sa 3 pesos, nasa 307, nasa 310, tapos maluwag na, no? 316 na yung susunod. Pero sa sellers, meron sa 319 at meron sa 320. At ito yung gusto kong pansinin nyo. Tingnan nyo yung 321, guys. 321, 322, 324, at 326, merong nag-cancel na 1 million shares. So, nilagay niya dyan, nakaposting 1 million shares, tapos kinancel niya. Ibig sabihin, nung mababa pa yung presyo nito, nakalagay lang siya dyan, nakaposte. Pero nung lumalapit na siya, palapit na ng 320 itong presyo ni Now, nag-cancel na siya ng orders. At pansinin nyo yung susunod nung 325 na yung presyo ni Now, ayan, 325. Tingnan nyo yung 320, nagkaroon na tayo ng mga buyers dito. Yung demand, kumapal na. Tapos, yung 316, nag-cancel na. Siguro, lumipat yung 316 dito or hinayaan niya na ibang buyers na naiwan dito sa 320. Kumbaga, tapos na ako mag-pad dyan, bahala na kayo dyan. Tapos, wala nang makikitang pad dito na 1 million, no? Dito sa ask side. So, ganito natin makikita yung spoofing o yung pagmamanipulate dito sa market. So, yung mga newbie, pag nakakita yan ng ganito kalaking blocks of shares dito sa ask side, nako, isipin na, laki ng supply. Magbebenta na muna kasi hindi na to aangat. So, ganun yung iniisip nila. Tingnan natin yung chart ni Now. At makikita naman din natin dyan yung yung mga galawan. Ito yung breakout point kasi yan kanina. Ang pinaka-highest point natin is nasa 320. So, makikita nyo, itong 320 na to, puno yan ng million na shares, no? Na, yun yan, nag-cancel. Pero nung umaangat na yan dito, nung medyo hindi siya makabuelta, umangat nga siya, hindi siya makabuelta kasi makikita mo na agad na mayroong mga harang. Yan. So, mga nakaharang na to, hindi pa siya nagka-cancel niyan. So, siguro natatakot yung mga tao na nandito, no? Yung mga buyers, nakikita nila, daming shares niyan, baka hindi na umusad. So, nangyayari, napapakat sila or nagbebenta. So, ako, marami akong entry dito, guys. Pumasok ako, late kasi ako nagising kaya hindi ko umabot dito eh. Ito sana yung perfect entry. Perfect entry na initial, pwede ka magtayo ng base mo sa 271 nung nag-breakout itong high na ito. So, lumipad na siya. Hindi ako nag-chase. Hinihintay ko kung magkaroon ng retail sa 3. Yan, kung mayroong integrity itong level na to. So, lumusot siya. Makikita niyo man sa order ko ng 2 trade Asia, 293 hindi na hit. Tapos nung lumipad siya dito, bumili ako ng sobrang liit lang na shares. Kasi inisip ko, kung lumipad man, meron na akong maliit na starting point. So, bumagsak pa siya. So, nung lumipad dito, nag-start na ulit ako mag-collect. At hinihintay natin na mag-break sa 3. Ito talaga yung level na na ginawa nating significant ngayong araw. Ito yung key level. Pag na-break siya sa 3, nag-break na sa taas, gusto natin mag-hold. Pero dito medyo hindi pa nag-hold, nag-overshoot. Kasi volatile talaga eh. Dahil sa volatility yan, hindi mag-hold yung whole number. So, nung time na to, nag-hold na siya. Tapos lipad. So, nakongolekta na rin tayo dyan. Nung time na ito guys, sa 311, cut tayo nung nag-drop to. So, I think nasa 303 yung initial average ko rito. Tapos nag-cut ako sa 306. And then, umangat na naman siya. Alam ko, namili na naman ako nito eh. Tapos, somewhere around this area, dito ako nagbebenta. So, paano ako nagbebenta sa mga areas na yon? Siyempre, magkahalo yung technicals at saka tinitingnan ko ito. Yung mga blocks of shares dito. So, ang technique dyan is, titingnan mo lang kung nasa yung mga blocks of shares. Itong 3 pesos, let's say, may 1 million siya. Tapos, itong 307, may 500,000. So, ang iniisip ko niya, pagka nagkabuhusan, hanggang saan aabutin? Pag hindi na ma-accommodate nitong
307. Let's say, di ba 435,000 to. Pag may nag-boost na 1 million shares na dire-diretso, hanggang saan naabutin yun? No? So, siguro magsasara yan dito sa 304. Pero given na walang mga hidden orders dito, walang mga iceberg, ano? So, ganun yung mangyayari sa kanya. So, ako inaabangan ko lang na maubos kung itong bid side ko rito, ito yung mga kakampi ko kasi meron akong posisyon. Yung mga kakampi ko rito, pag naubos yan, syempre mag-unload din ako. No? Ayun tinitignan ko. Pero, syempre may mga key levels tayo na technicals yung tinitignan. Kasi clean yung breakout kapag ito yung na-break. Ito, magiging clean yung breakout. So, alam ko, nag-cut na ako somewhere in this area. So, nakadalawang loss na yun. Sa akin, okay lang. Kasi, tinitignan ko kung meron akong re-entry pa dito. Ito na yung next, next signal ko You know? 311 area. Ang nangyari sa kanya, nabasag na naman yung tres. After niya mag-consolidate above 3 pesos, nabasag na naman. Pero naka-recover agad. Nakita niya may volume na malaki. Kasi yung tres na malaki, na merong blocks of shares, ito, may blocks of shares na yan, na breakdown. Pero hindi siya nagtuloy. Ni-recover agad the next candle. Tapos, nag-touch na naman dito. So, may konting weakness lang, pero buo pa rin. Pwede pa rin siya magkaroon ng follow-through, ng continuation. So, hindi natin naalis yung mata natin dito. So, ibang trader, minsan pag natatalo tayo sa isang trade, maalis agad tayo. Dapat bantayan natin yung mga key levels pa rin within the day. Kasi ito nga, may possibility na mag-ceiling. Now, nung nagbe-breakout na to from 3, ang iniisip ko, napagpag na nila yung mga weak hands. Yan. Dito nagkakaroon ng pagpagan. Ang nangyayari kapag ganyan, guys, kunyari ito, nag-break sa 3. Bakit ka magbe-break ng 3? Mangyayari lang yan kapag nakakita ka na naman ng malaking supply dito. No? So, let's say, nandito ka sa 3. May mga nakaharang na 1 million. Pero pag may nakita ka na sa 305, 306, 307, 308, tatigwa 1 million shares, anong gagawin mo? Malamang sa malamang kakabahan ka na yan para ka mag-sell. So, mapapagpag ka na yan. And syempre, whole number yan. Maraming trader yung nag-aabang para mag-cut dyan, especially mga nangolekta dito. No? So, pang pagpag yan. So, kung napagpag ka rito, isang way talaga is re-enter na lang Re-entry ka dito sa mga breakout levels na yan for possible continuation. Pero ako, hinintay ko na ulit itong clear sign kasi nakadalawa na akong loss dito. So, hinintay natin yung clear sign. Bumili ako ng 309. Yan, 309 yung ating average dito. Tapos, ine-expect kasi natin na magbe-break yung level na to at magbe-break yung 320. Hindi na ako nag-add sa 320 kasi full size na yung kinuha ko rito. Pero sa mga nagsisimula pa lang na trader dyan, huwag kayo masyado magpakakampante, dahil meron kayong malalaking buyers dito. O hindi na ako magka-cut kasi may buyers naman. O kaya, magbo-broker analysis ka na, uy, si First Metro, siya yung bili ng bili dito, tapos naka-hold pa rin siya. So, habang naka-hold siya, hindi ako magka-cut. So, wag ganon. Ako, gumagamit tayo ng technical analysis, guys. So, papaliwanag ko sa inyo paano ako magka-cut, ano yung plano ko naman kanina. Hindi lang dahil dyan. Parte yon na kasama sa observation natin at tinitignan itong galaw ng merkado. Yan, kung paano siya ini-influensyahan itong mga nag-o-opera, yung mga nag-i-spoof na yan. Pero technical analysis pa rin tayo. Ang thinking ko kanina, kunyari bumili ako dito sa 293. Kung tinamaan man ako, ang magiging cut point ko niyan, maglalagay ako sa 280. Yan, pag bumaba sa 280, alis na ako. So parang halos 13 cent move yon. Ngayon, pag pumasok naman dito sa 3, gusto natin mag-hold yung 3, pero ultimately, magiging cut natin is ito sa 292. Now, nag-accumulate na tayo dito sa taas. Yan. Kaya dito tayo bumili somewhere in this area for a possible breakout na hindi nga nangyayari. Hindi tayo nagbe-breakout. Ang pwede nating maging cut dito is itong swing low, which is yung 3. Which is ayun nga yung ginawa na tinuna, nabasag kanina, nagkaroon ng breakdown 2 beses. Pero yun, nagtuloy-tuloy na tayo and nagkaroon tayo ng re-entry dito. Nung nag-re-enter ako dyan, ganun ulit yung cut ko. Itong 3 na to. Pag naubos yung 3, 299 at 298, aalis tayo. Kasi kanina, nakita ko sa observation ko yung 298, 299, meron yung 1 million shares. Pag naubos yon, out na tayo. So, kumbaga, technical analysis din with the combination nung ganong klaseng pag-observe dito sa ating market. So, kayo, wag niyong gawin na ayun lang yung magiging basis nyo. Ito lang. Dahil mayroong shares dito, o kaya dahil may 1 million shares dito, ay kakancel din yan. Paano pag hindi nag-cancel? Kung tagang legit yan. So, paano natin malalaman din kung legit yung mga shares na yan? So, simple lang naman. Kunyari ito, may 1 million shares dito.
Kapag umabot na yung presyo dito sa 316, nagkakabuhusan na, at hindi yan nagka-cancel, ibig sabihin legit talaga na gusto niyang bumili. Now, pag may resistance naman dito at nagtatouch siya, kaya itong 1 million na to, unting-unting may bumibili, may nagbabuy up. Tapos hindi siya nagka-cancel, legit talaga nag-unload yan. Parang ganon, hindi natin masasabi agad na porket may malalaking sellers dito at buyers dyan, ika-cancel na agad nila. So, hindi ganon. Kumbaga, idagdag nyo to na may mind games na nangyayari. Itong market natin, malaking playing field to. Maraming mga genius na naglalaro dito. Maraming mga traders na mas magagaling sa atin. At meron mas mararaming pera kaysa sa atin. So, mag-ingat na lang tayo. Especially pag newbie ka, huwag kayo masyado magpa-apekto sa mga posible na artificial na demand. So, ayan yung tinatawag nating spoofing ha. And hopefully, mayroong madagdag sa inyo itong konsepto. Lalo na sa mga baguhan, meron kayong na-observe. At ayan lang may ibabahagi ko ngayon. Siguro mag-shoutout na muna tayo bago natin tapusin yung video na to. So, i-shoutout ko lang si Sir Joko Franz. I-shoutout ko na rin si Sir Albert Lopez. Shoutout ko rin si Sir Jello Studio. Kay Sir Estefanio Miguel Diaz. At kay Choi. Shoutout ko rin si Sir Joselito Galicia, kay Amiel Garcia. Salamat din kay Sir Ben Garcia. At i-shoutout ko rin si Sir Paul Ladera ng Nagoya, Japan. Yun. Mush! So maraming salamat sa inyong pagsuporta at panonood. Hanggang sa muli, sana meron kayong nakuha ritong bagong konsepto sa video natin na mai-apply nyo rin sa inyong trading journey. So hindi lang sa Pilipinas nangyayari yan, guys. Again, itong si Navinder Serao, kumita siya ng $40 million dahil dyan sa spoofing. So, laban lang guys. God bless.